Bumalik muli sa kasalukuyan ang isipan ni Miguel. Tumayo siya mula sa pagkakahiga sa duyan. Dito niya napansing nag-i-ring ang cellphone niya. Sinagot niya ito kaagad. Hello? Pagkasagot ni Miguel. Hello, Miguel. Boses ito ng babae. Mikaela. Maiksing sagot ni Miguel. Tulad pa rin ng dati ang boses ni Mikaela. Medyo sarkastiko at makulit pa din ito. May masama akong balita, Miguel. Medyo kinabahan ng lalaki. Ano yun? Tanong ni Miguel. Patay na si Lauren. Inatake si Gabriel ng mga kalaban sa airport at nadamay si Lauren. Patay na siya. Miguel. Malungkot na balita ni Mikaela. Ano? Gulat ni Miguel. Kailan kayo babalik ni Benny? Tanong ni Mikaela. Pasensya na, Mikaela. Hindi pa namin masasabi. Kamusta kayo dyan? Hindi ba nila kayo sinugod din? Si Gabriel, nasan siya? Sunod-sunod na tanong ni Miguel. Ayos lang naman kami. Dinala ni Gabriel ang bangkay ni Lauren at dito siya ibuburol. Sagot ni Mikaela. Miguel, maiksing wika ng babae. Napakagat ito sa labi habang nakapikit naman si Miguel sa kabilang linya. Naghihintay ng susunod na sasabihin ni Mikaela. Namiss kita. Bigkas ng babae. Namiss din kita. Sa wakas, nailabas na din ni Miguel ang lihim na nararamdaman niyang pag-ibig niya sa dalaga. Sa tinagal-tagal din nilang pagsasama sa Hunters, nahulog na din ang loob niya kay Mikaela. Mag-iingat kayo, Miguel. Nakita ko kung paano ka nakipaglaban kay Asmodeus. Natatakot ako baka hindi ka na bumalik ng buhay. Pero masaya ako at nasabi ko sa'yo ang tunay kong nararamdaman. Mahal kita, Miguel. Pagtatapat pa din ni Mikaela. Mahal. Mahal din. Kukontakin na lang kita kung sakaling makabalik kami, Mikaela. Nakangiting pinatay ni Miguel ang tawag. Ngiting biglang nawala nang maramdaman niyang nasa likuran niya si Rex at nagyoyosi. Putang ina, Rafael! Nandito ka na nga sa probinsya, may oras ka pang mambabae? Wika ni Rex. Hindi ko naman hinangad na tawagan ako, Rex. May balita lang siyang dala. Sagot naman ni Miguel. Napatigil sa paghithid si Rex. Makinig ka sa akin, Rafael. Ang babae ay istorbo lang sa buhay mo yan. Huwag mong sayangin ang oras mo sa mga walang kakwenta-kwentang bagay na yan. Patuloy pa ng lalaki. Kaya ba hindi kayo nagkatuluyan ni Micah? Natahimik si Rex. Humithit ito at bumuga ng tabako. Bumuga ito ng makapal na usok. Mag-ingat ka sa mga sinasabi mo, Rafael. Maiksi lang ang pasensya ko. Singhal ni Rex. Tumanda ka lang. Para ka ng tandang na bulag. Pero may karet. Kung saan-saan aatake. Wala naman direksyon. Sagot ni Miguel. Anong nangyayari? Tanong naman ni Benny nang marinig ang komosyon sa labas. Tulog na kayo. Maaga pa tayo bukas. Sabay hagis ng yosi at pumasok na si Rex sa bahay. Mabilis umikot ang araw at gabi. Walang oras na dapat sayangin pa. Pero nandito sila sa isang libingan, alas 11 ng umaga at mainit ang araw pero tila dinig ng langit ang kanilang pagluluksa. Dumilim ito at nagsimulang pumatak na parang mga luha ng mga taong iniwan ni Lauren. Nag-ipon ang lahat ng nagmamahal sa kanya, pamilya at mga kaibigan. Natapos ang misa at isa-isang lumapit ang mga ito kay Gabriel, ang lalaking minahal ni Lauren. Sa buong panahon na nasa libingan sila, tahimik lang ito. Walang luha o pagtangis ang lumabas sa kanyang mukha. Tahimik lang siya. Nakatingin sa ataol ng kanyang minamahal na dahan-dahang ibinabaon sa hukay. Ang huling hantungan ng babaeng kanyang sinumpa ang protektahan at ibigin. Si Venus ay may hawak na cellphone kung saan nakakabit ito sa isang kamera para makita rin ni Richmond ang paglibing kay Lauren dahil nasa teritoryo ito ni Asmodeus. Walang tigil sa pag-iyak ang karamihan sa kanila, lalong-lalo na sina Richmond at Benny na pinakamalapit sa nasawi. Hindi rin kumikibo si Miguel at nakatingin lang sa kabaong habang ang iba ay naghuhulog ng mga bulaklak. Lumapit ang isang kamag-anak ni Lauren na dumalo sa libing. Ang lola ni na Richmond ang Lauren. Bitbit ni Gabriel ang anak niyang si Rosemary. Kayo na lang po ang bahala sa anak namin ni Lauren. Oo, iho. Doon ko siya dadalhin sa probinsya namin. Doon ay tahimik at malayo sa kaharasan. Sagot naman ng matanda. Mabuti po kung ganon. Paparating ang isang matinding digmaan at masyadong delikado na dito sa syudad. Wika pa ni Gabriel. Nagpaalam ang lola ni Lauren at kinuha na si Rosemary. Kalmado at tahimik lang si Gabriel. Hinarap niya ang bawat isa. Matapos lumisan ang lola ni Lauren, lumapit naman sa likuran ni Gabriel si Benny. Tumabi ito sa kaibigan at tahimik na tumingin sa ataol ni Lauren na sinisimulan ng tabunan ng lupa. Alam mo ba ang masakit? Wika ni Gabriel. Tumingin si Benny ng marahan sa kaibigan. Ang gusto mong maghiganti, pero alam mong mali. Dahil alam mo sa sarili mo na ang taong pumaslang sa minamahal mo ay hindi niya din alam ang kanyang ginagawa. Ang hirap ng sitwasyon ko, Benny. Nangako ko sa sarili kong protektahan ko siya, pero nabigo ako. Sa mismong harapan ko pa siya nawala. Gustuin ko mag-move on, pero paano ko gagawin yun kung alam kong dapat kong pakawalan ang minamahal ko? Turan pa ni Gabriel. Hindi ko masasabi sa'yo kung gaano kasakit ang pinagdadaanan mo, Gabriel. Dahil pareho din tayo ng nararamdaman ngayon. Pero ito lang masasabi ko. Hindi pa tapos ang laban at walang ibang paraan para makamit ang hustisya kundi ang pairali ng batas ng bala. Nasa likod mo lang kami, Gabriel. Ani Benny. Gabriel! Isang boses ng lalaki ang nadinig ng dalawa at nang nilingon nila ito, si Rex ang lumapit sa kanila. Inabot niya ang kamay kay Gabriel. Nagulat pa sa kasalukuyan. Buhay ka? Bulalas ni Gabriel. Mahabang kwento. Sina Benny na magsasabi niyan sa'yo. Sagot ni Rex. Isa ka man dirigma, Gabriel. Hinding-hindi ko makakalimutan ang mukha mong kawangis ng yung... Tumingin ito kay Miguel habang katabi nito si Mikaela. Alam ko na ang bagay na yan, Rex. Napatitig din si Gabriel kay Miguel. Ikaw palang nagsasanay at nagbigay sa kanya ng tinatawag nating niraya. Masyadong delikado ang taktikang to, Rex. Nakikita kong may isang madilim na katauhan ang lumalabas sa sinumang gumamit ng taktikang ito. Naranasan na namin yon. Patuloy pa ni Gabriel. Iba yung pagsasanay ang kinakailangan para mamaster ang teknik na yon, Gabriel. Hindi ko na ituro kay Miguel ang lahat. Masyadong maiksi ang panahon ko noon para ituro sa kanyang nalalaman ko. Tugon ni Rex. Gabriel, ito lang ang masasabi ko. Alam kong galit at kalungkutan lang ang nadarama mo ngayon. Pero masasabi ko lang, huwag kayong magpapadala sa tawag ng karahasan. Nakikita ko sa inyo ang mga mandirigmang nakikipaglaban para sa kabutihan. Mag-iingat kayong tatlo. Kilalang kilala ko si Asmodeus. Alam na alam ko kung paano gumalaw at kumilos ang kapatid ko. Dagdag pa ng lalaki. Salamat sa payo, Rex. Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Wika ni Gabriel. Anong plano mo ngayon, Gabriel? Tanong naman ni Benny. Pinatay nila si Lauren dahil alam nilang nakakamit ko na ang nirvana. Sa katunayan, hindi ako handang kalabanin siya sa kalagayan ko ngayon. Kaya simula bukas, dadaan ako sa isang taimtim na meditation. Kailangang mawala ng negatibong karma sa katauhan ko. Sagot ni Gabriel. Meditation? Sa panahong ito, mas kailangan natin ang pagkilos, Gabriel. Tutol ni Benny. Alam ko, pero wala akong ibang choice. Kapag kakalabanin ko si Asmodeus sa kalagayan ko nga ngayon, mapupunta lang sa wala ang lahat ng pagsasanay ko. Isa itong kabiguan, Ben. Hindi ko gagawin ang kagustuhan ni Asmodeus. Tugon ni Gabriel. Kung ganon, magkita na lang tayo kapag handa ka na. Kailangan na namin kumilos dahil nagsimula ng digmaan laban kay Asmodeus. Alam mo na kung paano kami makukontak. Saad ni Benny. Ben, tapos na ba ang pagsasanay niyo kay Miguel? Tinignan ni Benny si Rex at mabilis niyang binunot ang baril at tinutok sa itaas. Pinaputok ni Benny ang magnum niya at ang ikalawang bala ay tumama sa naulang bala. At nawasak ito. Piniikot niya ang revolver at pinasok sa holster niya. Mukhang mas naging accurate ka na ngayon, ha? Wika ni Gabriel. Nakangiti lang si Benny at tumango naman si Rex. Tinapik ng leader ang balikat ni Benny at umalis na ito. Sumunod naman sa kanila ang hunters na nasa likod lang nila at nakatambay sa isang puno. Samantala, biglang napamulat ng mga mata si Ronald. Simula nang mapatay niya si Lauren, hindi na siya nilubayan ng alaala nito. Paulit-ulit na umeeko sa kanyang isipan ang lahat. Hindi niya man lang magawang makatulog ng tahimik. Dito niya napansing pinagpapawisan na siya. Mula sa pagkakahiga, tumayo siya at hinawakan ang katana niya. Winasiwas niya ito ng ilang beses. Ronald! Ronald! Tila nag-e-echo ang boses ni Lauren at sa isang taga, nahati ni Ronald ang isang metal pillar ng kwartong pinaghihigaan niya. Nanginginig ang mga kamay ni Ronald. Hindi niya maipaliwanag kung bakit. Pero sa loob-loob niya, parang may mabigat. Parang nasaktan siya sa kung saan. Naramdaman niya ang pagdating ng isang panauhin. Si Richmond. Galit na galit itong nakatayo sa likod niya at pinagmamasdan siya. Papatayin mo ako? Tanong ni Ronald at patuloy sa pagwasiwas ng katana. Hayop ka! Pinatay mo ang kapatid ko! Sigaw ni Richmond. So papatayin mo nga ako? Ulit pa ni Ronald. Pagbabayaran mo ang kasalanan mong hayop ka! Huminto si Ronald at hinarap si Richmond. Bakit di mo gawin? Natahimik si Richmond. Hindi malaman ng lalaki kung bakit di nito magawang patayin si Ronald dahil may oras siyang gawin ito. Mabilis na dumikit sa leeg ni Richmond ang katana ni Ronald. Matala sa mga titig niya sa lalaki. Gustong-gusto man kitang patayin pero nararamdaman kong hindi mo kagustuhan ang ginawa mo. Wika ni Richmond. Umalis si Ronald at hindi nakapagsalita. Napabuntong hininga naman si Richmond at tumingin sa may bintana. Lingid sa kaalaman nila, nagmamasid lamang sa may sulok si Amazon at nakangiti itong umalis. Kinabukasan, sa pagtarak ng liwanag ng araw sa kalangitan, sinalubong ang mga tauhan ni Asmodeus ng mga misail mula sa laot. Magkakasunod ng mga pagsabog ang naganap na kumalat sa bubong, depensa ng Delta Sector sa bayan. Umakyat sa langit ang makapal at maitim na usok mula sa mga nawasak na mga gusali. Umalingaw naman ang sirena at nagsimula ng kumilos ang mga bantay. Natanaw nito ang mga paparating na mga hukbong panghipapawid. Naunang dumating ang mga bombers na naglaglag ng mga pangsabog ng mga targets nila. Kasunod nito ang pagbagsak ng mga airstrike. Sumagot naman ng atake ang mga kalaban. Nagpaputok ang mga robot na werewolf at mga drones. May mga naitala ding pagsabog sa mga aircraft ng Alliance Forces. Dito na nagsimula ang palitan ng mga putok na magkabilang panig. Nang makarating ang isang squad sa dalampasigan, kaagad silang nagmaneuver. Kailangan makalapit sila kaagad sa bunkers at sa mga depensa ng mga kalaban. Kabilaan ng ratratan ng mga mandirigma. Ang ikatlong digmaan sa bansa ay opisyal na nagsimula. Mula ulit sa karagatan, sumalakay ang ikalawang hukbo ng Alliance Forces. Walang pag-aalinlangan at walang warning na inatake nila ang timog kanluran ng Delta Sector ng Imperyo. Ang magkabilang atake ng Alliance Forces ay nakaplano na at pakay nilang surpresahin ng Imperyo para mabawi agad ang malaking teritoryo na sinakop ni Asmodeus. Nakipagkasundo ang Alliance Forces sa Underground Forces ng natitirang Marine Corps para magbigay ng suporta at tulong sa Alliance Forces. Ang unang bugso sa labanan ay naging matagumpay. Nakuha ng Alliance Forces ang momentum at para itong naging domino effect sa depensa ng imperyo. Dahil sa lawak ng teritoryo ni Asmodeus, hindi magawang depensa ng imperyo ang buong paligid. Bagkus, lumawak ang depensa nila at hinati ito sa iba't ibang istasyon na kung saan malalayo ang distansya sa bawat isa. Ito ang naging dahilan ng mabilis na pagbagsak ng depensa. Kakaunti ang mga sundalo ni Asmodeus sa Timog Kanluran. Dinagdag lamang ito ang makinarya na inaasang magbibigay ng takot sa sinumang umatake. Pero handa ang Alliance Forces. Natuto na sila sa pagkakamali. May mga makabagong sandata na sila na nagpapadisable ng mga advance na makinarya ni Freedom. Lubos na bumagsak ang depensa sa battlefield ng mga kagamitan ng kalaban. Ipinadala ni Freedom ang ilang makinarya para salubungin ng mga kaaway. Pero sinalubong ito ng mga makabagong jet fighters ng Alliance Forces. Nagpakawala ito ng mga anti-machine missiles na kapag sumabog, nagbibigay ng malaking pinsala sa target.